hapot. Daining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Pilipinas! Good morning po sa Indogo Boss, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Si Henry M. po, ini po ang sa Indong amigo sa radyo, Henry Macedo po. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan, ang sarong isyu masolusyonan, asin ang sarong problema malinawan. Ini po ang hapot, mga tugang digdi po sa DCGB Radio. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay kay puhan na sabayanin proteksyong liver aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa lodasin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kay aligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid sa rumpong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo manwara, mahilig manuminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog natay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Sige, 15 mga tugang bago mag-abot ang alas 8 ni Naga. Kaso bago may nag-arapod sa kuyang mga amigo. Maray man talaga na may mga amigong may mga listener kita na mahiwas ang kaisipan. Bako mahiwas mga mayaman, di ba? Mga mayaman, mga tugang ang kaisipan, ano? May connection mga tugang sa sitwasyon kan traffic dili po sa Legazpi na dapat adala na ini kan komitiba diyan sa public utilities o sisay man na komitiba po diyan sa Sangguniang Panlungsod. Now, sabi kan sa kuyang mga amigo, ano daw ngayari, nagapun sa kuya kasubago, kung mag-impuda na nga kita sa Legazpi takong kulang ki pulis, kulang ki enforcement, mag-crear ki sarong ordinansa na dapat gari ang apod kan citizen police. Ano nga yang citizen police? Ano nga niya kung citizen police? Ini da po, pigigibo sa ibang nasyon. Pigigibo da po ini, mga tugang sa ibang nasyon. Ano? Pigigibo da tabi yan, mga tugang sa ibang lugar. Nagariso, ang mga persona baga na ngaya, inbuelto dyan, akong... Dr. Glenn, sarawayon ka na. Ako ngayari, mahiwas ang sa kuyang kaisipan. Pati payo pa rin, mahiwas adi. Ilingon mo ang problema so, mag-observar ka mo sa mga nag-hazard sa tinampo. Hello, Manong Reg. Hello, Mano. Mano, Marinaga. Marinaga. Ano sabi mo, citizen, effective ito sa ibang nasyon? Iyo da pa rin. Epektibo na sa ibang nasyon yan. Dili sa to, di man pakiraaraman ng tao dili sa to. Iyo man ang ano. Bako yan magiging effective digdi. Kalimbawa nga, nag-hazard ka dyan nga sa squad. Ang hazard nga dapat nga good for 3 minutes only. Pagari 15 minutos ka nakihasa dyan, pipicturean ka na kang citizen, isi-send sa kung saan na kung anong yan, garong database. Mayroong naman sa syudad o kung saan, na nag-violate ka kang ordinansa, nahaloy ka ng kakahasa dyan, ulang ka na sa tinampo. Ang kinagayon duman sa inda, tignan og sinda, albawa ko, rinitrato ko, sinend ko, may action. Okay. Sinend mo, ang rason kang sa pigpukul, ang pigpapadara, ang rason, nakapile kaya ang ngaya, surunodan.
So, what's the use? Kuda, ngaya pa di, sika daw ngaya kung kasi out ang plate number ngayon na, baka ngaya kung kay kon yan. Oo, Hindi nga daw ngayon. Yan, asa ro pa, kurang tinwaran. Nag-file up so kadakol-dakol na pictures o videos dyan. Sa video baga pa rin, may timer, di ba? Oo, may timer. Aluyo pati. Binidyo mo ki 3 minutes, more than 3 minutes. Kung sabihin, may violation niya. Yes, oo. Di, pwede ba itong gani, ebidensya mo, di ba? Nag-violate? Oo. Ikaw ako nga, digdi sa to yan. Yung traffic na yun talaga. Maski ako napipispira kayo. Grabe talaga. Oo, grabe na. Pag-umas sa pag-ano pero nahiling ko sa nagkukos ka traffic. Oo. Digdi sa straight lang Digdi ako nag-aagi pero yung nahiling kong diferensya digdi. Di yung baga, di? Ang karo sa nagkukos ki traffic is the jeep. Nata. Kung na sa'yo nagupundo. Oo. Kung lagan, suggestion lang duman sa magibo kang siya magibo kayo ring patakal tayo yam na nga ni okay ni sabi mo nga ni kay ito nagulo ka si Rachito Baldo sa tinampo pino-observe ninda nangalas ako tapos sa term ninda hanggang observation lang sila pero may konkreto lamang sindang nailatag na kung anong giribuhon. So, pinasa na digdi. Ini kung tama nining administrasyon na ni kung ano man ang pininda magiribo. Pero dahil na mag-observe, trabaho na. Dapat gibuhan na ninda ni ki action kasi sabi mo nga ni Kasubago, kay puhan na. Day pwedeng ining action na gigibuho ng grabe na congested. Yes. Napulo ng auto. Yan. Ining jeep na minapuronda sa ako sa lagatan ninda ki designated na punduhan. Kay Ariel Aiki. Nag-comment ako kay ito kang digdi sa St. Agnes. Nakito pa, yuyam na ako sa lugar na ni. Aliyo na ka na pala nangingil-ingilan. Aliyo na. So, ano naman kita, medyo senior naman. Ang sinabi ko kay Ariel Aiki kay ito kang sinaka-arusay mo naka-board dyan. Ano daw pwede, duman sa may sa may Iglesia ni Cristo, duman na magpundo, sumadyan sa St. Agnes. Iyo, pwede. Tapos saro naman, duman sa Daraga, duman naman sa may, so bago sumakat sa, pundo, duman na mag-agita. Kung, digdi, ang nangyayari, pinugot kan St. Agnes na lumahog sa mga auto na may mga gate pass. Dahil kang gate pass, dahil ka makagi. So dahil gate pass, iyo ang siging sawong-sawong dyan sa tinampo. Dahil misuro diretso sa flow kang sa dayuto na nga niyan tinampo, yaraon mang kiraray dyan sa tinampo. So only pang worst, ining sa St. Agnes, pag luminaw ka sa salaw kang campus, dahil baba mo na sa imong estudyante, ma-exit ka sa likod. Okay. Digdi sa likod, ang i-exitan mo duwa. Taro digdi o sa may inutan. Yun sa Belamor, tapos duman sa likod. Pag yan nakarulusot, dahil na nag-aagi dito tinampo. So, ako, bako man ako matibay sa i-observe ko lang kung saan ali ang mga traffic. Hindi sa lugar na pigagihan ko pirmi. Basta hindi sa ining Rizalist ining St. Agnes na kaya ito dahil pa man dyan sa land bank nang nagkaigwa ki land bank lalo na nag-visit. Tama ka. Lalo na so sa mga taga-land bank na nagpupurundo dyan sa gilid, naapot ko man sa mga amigo ko nata din indo si Sawayat. Sabi sa ko, retired colonel nga yan. So ma-ATM baga di? Ma-ATM. Ibig sabihin, di ako manggilaray so mga kontinuar. Nakatalo para kontinuar kita na dako lang na sakripisyo. Gabos man kita mga taxpayers. Diba? Takuyo nga pero so word na so ma-implement na supog mag-implement dahil midbid. Nanggad. So aliyon ta na ito sa kunya ako pigiling ko makahirak man sa mga ako nga ni naubo duwang gorot kang sa fuel gauge ko baga. Duwang gorot tamasarong oras ako.
Hindi ko mapili pa sa konseher ko. Nakita na ko ni Mrs. Madinismayo si misis mo. Oh. Oo, malagit sa kuya. Oo, di. Wala ka magdinay, bumagas ka. Bata nagmahal na maki 120. So, Ata na nga ni. regular, gasoline. Ata na nga ni. So, yan, pakukuha sa karaw. Yeah. Pinutaw tayo ni sa bagong administrasyon ko yan na sana mag-ibon yung data. Kaya ito, so, ayun, ibibigpig din na si so, Colonel dati, so, nagkapot kang PSO. Si Rolling Isguera? Ngayon makuta, so, idea niya. Kaya lang, so, implementation, maluya. Iyo, okay. Pasensya na tabi dumasana. Pero ako, nag-observe lang. Yan, nag-observe ko. Ngunyan, tagay naman, nag-retire naman siya. Dahil ko naram kung stay na siya. Saludo mangyari ko siya. Nag-ibo niya ining sa signalness na no left turn. Iyo baga. Sa iya ni. Correct. Ngunyan, uli naman kay Mr. ay kay sa piso mo niya na si Rivero. Sana, mag-isip naman siya kung ano. Pumiling naman siya kay Abilidad. Nagibuho na sa Legazpi. Dahil niya pagsabi, dahil na kita magparapasa kay pasapas administration. Dahil kung ano maginibunin tungo niyan, gibuho na nito. Yes, tama. Ang sa kuya tabi, BP, ining pag-ibunin da, nagitinda magpara kontinuar. Kasi duma sa kakakontinuar, duma naggrubot. Yan, Kasi una ka, amigo ka ni Arog kayo ni, Iyo. yung violated, dapat, day ka dyan. Yeah, tama ka dyan. Talagang sa Newton kaya tinamputa. Yeah. Dagdag ko lang auto, sidit ang tinampo. Tapos ako lang auto, tapos, mata ko yan, zero down payment na ang pagpakalkipran sa auto. Madali na sana magbakal ka auto mo niya, Rudi. Madali na magbakal ka auto. Lalo ko rin sa trabaho ka na. Susot mo sa requirements ninda. Yan. Tapos tolo. May auto ka tolo. So. May auto ka samantala kita kaya tolo yung bagay at ang ulong pa mga Idaraklos nga na, kibilog bagaw nakabakal ka auto. Babakal ka auto. Ano kasi nagbakal dyan sa t-shirt? Nanggad. Okay. Sige, Migo. Salamaton. Alright, di ba? Ayan na. Apudan ko si Mayor Hisham ngunyan. Ano yan? Apudan sa tuyang alkalde. Ako sa iling ko, kay po na ining pag-restoryan ki seryoso ini Tanga ni mga tugang na dahil kita masyadong problema. Ano ang ginagawa? Sandali lang. Sabi ni Kuya Nes, saro sa mga problema pigibo ang tinampo na garahe. Pigpadakul ang tinampo tapos piparadahan man sana. At ayun nga na ang Kuya Nes ang problema Dakulaw ng tinampo, pinahiwas, garahe, buda may nakahasad ki. Itong hasad na pigasabi, magayon ko itong ideyang ito, kung seryoso ini. Halimbawa dyan kung saan dyan sa nasanga, ngaya, may nakahasad, aliw na bidyon mo gararay, ngaya, more than 3 minutes lang ang hazard mo. Pag naka 4 minutes ka na dyan kay hazard, may violation ka na kumpara dapat dyan, di ba? Isend mo duman sa kung anong database dyan, na may nagreparo, o kung bako man nga nakapark ika, perang bisis ka nang perang minutos ka nang nakapark diyan, na day ka dapat magpark diyan. At na-obserbaran ko, kan sarong aldaw. Ikaw kisarong mahalo na auto, actually siguro mga 2 million ang kantidad kan autong ito. O diyan sa may bagang hampangan kang Bombay Silk Store. Di ko alam kung nata naghasad ito, kung nata bata, di ko aram kung nata mga tugang tasya na to may clamp pala, no, it's not a clamp. Di ko aram kung nata siya pig clamp, nag-sign daw sa driver. Kaso anong aldaw ito na nag-iikot ako sa sentro kan Legazpi. Basta nasabat ko ng God, nakahasad itong autong ito, tapos na-clamp. Uyan, sampangan kang Bombay Silk Store baga sa may BPI. Pagtiko ko sa inutan, yaon duman nakaparada na so kang PSO, so team kang PSO. Tapos may babae na duwang nag-uuron sa inutan. Di ko aram kung sa iya ito, kung ano ang duwang itong babae duman. Itong auto na nakaklamp talaga, hiling ko mahalon. Yun na. Hanap na so matanggal kang clamp. Anday ko masabutan kung perang minuto siya doon na naghasard
na bawal dyan, pati bawal ba ang parking dyan, maski hazard tabi, bawal dyan, sa lugar na yan. Di, natigclamp, I don't know to kung ano na sa nangyari sa camping na ito, talagang ano yan garap kinalinturo sa tagsadiri, ando na ko, binayaan niya sa auto niya, baka nagbaba, hinasard niya duman, di ko alam kung ano sa nangyari, di na-clamp. Ang pag-clamp ta ko sa satuyang syudad, dapat consistent. Dapat may pasunod na mga tugang ang consistency. Di pwedeng pag naisipan mong i-clamp, saka ika-clamp. Dako na kung nailing na nakaparada, nugad igwa nga na akong clamp na nahiling dyan sa may SM, tabi. Pero dapat gayon, consistent ang satuyang pag-clamp. Di ba? Hello? Hello? Yes, pare. Utong suggestion. Kadagdagan sa traffic. Ano yan, enforcer? Di man ito pa di ma-prosper yan. Kasi, nakulang ba nakulang itong PSO. Ang pinaka-importante dyan, ang pinaka-ano dyan, head. Ang dapat ang manda. Adi. Paano man nga ni di maano yan na ora kinaga-traffic, maasikaso, tapos pati suhet, wala. Okay. Yung masala mo di yung dyan. Opo, ang gano'n dyan. Tapos maski sa mga tauhan, warara. Sisa yung maano ka dyan. Yung nga ni. Ang problema ka, ako mas kisa ng problema ko iling migo, gari, so consistency kan implementation tayo. Kaya, tama yan. Bako kita consistent? Pundo, kaya ang tao din natutuod. Iyo. Madakop mo yung unyan. Otong aga, dahil na. Yun yan. Kaya di kita natutuod. Pero kung magdakop may penalty to lose. Basta, i-implement yan na sa tunay na implementation. Magayunon ko ta. Kung dahil ko na ma-revisit sa old ordinance, kung ano existing ordinance, ipasunod. Yan. Magayunon yan, di ba? Pero naman pare, suba kong abuso. Yeah, correct. So, baka may flexibility man. Ngaya, pag medyo rasunable man kung nata ginibo ito, tawang ki pasensya, di ba? Kulang po nga ba kita digdigi one way? O ano ang Tagalog sa one way? Ano Tagalog? Sige na. Sarabay. Okay. Bye-bye. Di ba? Hello. Good morning, baby. Morning. Sa kuya, ang pinaka-the best na remedy ka, patupad kung ano ang dapat. Kasi point of view kan, nakulo ng may violation na dyan, iiling sana. Yung mani, yan sabi ko Pero pagkapit sa terikitan, kung baga natuod, yeah. for the time being, nangunyan, mga maripisa ka nga naman kung anong existing, tama ito sabi mo, consistency ang ikuwanta na pag bawal. Number one bagay yan, araw kanina, hindi ko sa para mo ng bawal pag parada dyan, maparada, ilingon kang pulis, ilingon kang PSO. Recommended ba kasi dahil kung ang ordinansa ni syudad, lokal, may nasyonal. Pwede po ba kayo na-implement ni national ordinance ni Yes. Na Pilipinas, dapat implement mo. Local ordinance ni Exacto. O da kung laitan pa pa na Ramon, araw kayo na yan sa rupang, sa kuya, ID na yan, sa rupa, pag nada ko mo, i-post mo. Yeah. Oo. Yan, pag ako kaya nahiling, ilitan, bawal pa nangyari diyo. Maharaman mo na. Yan, correct. Yung pag-awo, pinakasimple yung kutaya na kuya noon, taraman niya na si traffic ko niyan, araw kayo nang gibuon ka, tarakupon kung dapat tarakupon. Opo. Kung ba si PSO ko niya, no? Di ba nang bigsanto? Kahit ka pulis yan? Nahiling mo ba? Di ka general dyan. Naigpit ini ka to si Rivero, makon ini? Madeng season tong kampanong kang pulis yan eh. Oo, pag-irinita nga na digdi kaya magkawaraan digdi siya digasti. Correct. Kanya kung siya dyan, balik niya gyara yan, nahilingon mo, dakulon siya kay taon takot. Yeah, tama. Diba? Pahiling mo pa siya sa tinampong, pagkatakigan ka na. Okay. Ano pagkaraw? Tama. Totoo ba ganyan? Yeah, totoo.
Oo, niyan. Araw ka nang gibunta. Tanig din sa Ligaspi. Namin ang dulong kang tao. Puro na matali. Okay. Okay, salamat, BP. Sige, Migo. Salamat. Alright. Sabi ni Dr. Santi, sabi niya, wala man tabi servicer ang loading and unloading zone. Uni baga sa Tubangan kan City Hall, sa may pedestrian lane, may loading and unloading government car digdi. Nanggan nagbaba pasayro. Tapos, may passenger jeep, samnuman sa nang signs. Uni nga ni sir sa may Atubangan kang Bangko Sentral, may saklob pang SUV na nakapark. Ginibong 100 one way. 100 one way. Okay. Nasabutan ko na ito Alright, hello. BP, good Yeah, morning. good morning. Initabing problema sa trafiko. Apo. Pirang dekada na tayong tig-discuss. Yun na nga ni. Ulit-ulit. Reporter pa ako pa rin. Problema na yun, ade. Yung ba? Kahit pa doble kahit pa. Pero ako pang reporter niya pati. Kayo nga ni. Oo. Ngunyan, ang sarap sa na-identify talaga na consistent na-identify itong bako consistent na implementation. Eksakto. Ibagan ang problema. Dakulo na kitang ordinansa, dakulo ng batas, identified na ang mga violations, identified na ang penalties. Yan. Bagoy, Ano nangyari? ano daw kung ang konseho gumibuki ordinansa, i-identify ninda kada violation, siya ang dapat implementar kan lay, gumibuki ordinansa na i-implementar stricto an lay. Ito na ang gibunin da, address duman sa mga implementors. Nanggad. Tapos, imuwan sindan mag-monitor sa konseho sa performance kan implementors. Kasi duman nagkakaproblema Yeah. Diba? Okay. So ito ang gibunin da, tutukan ninda ito kasi ano rin paro ko sa konseho kan Ligaspi, Daraga o Albay. Makaskason pag mga cosmetic na na ordinances. Halimbawa, may nagtap na chair, makaskason yan. Diba? Matao ki ayuda duman sa grupo ay makaskason yan. Yan. Puro papakabig Opo. So, ang gibuhanin ng ordinansa na maray, ay ining pag-implementar kan traffic Yan. rules. Okay. Kada kulaon ang epekto tabik kan sa ekonomiya, iyan tabi ang dapat na pagtutukan ninda. Okay. Okay. Iyon ang tabi. Sige, Migo. Salamaton. Alright. Sa reaction na yan. Sige ta. Alas 8:05 na pang oras sa Pilipinas. Apudan ko daw si Mayor Hisham. Ipaabot kay... Ako sa iling ko, aram ni Mayor ini. Madali lang, ha? Apudan ko daw si Mayor Hisham mo niya na aga. Kauro nun. Ay, sandali. Ay. Madali lang. Tamay nag-alawag kaya. Hello? Good morning, BP. Yes, sir. Good morning. Sa Amerika mga. Basta kung yarada ka video nga niya lang marikita na auto. Nadol ko lang Tapos ang driver, tipo sasa, nampi patok sa sidewalk. Yung man ang gata Tapos, Ayo. ang dimurot-mut baga niya ako sa lokal kutse. Tapos, siguro-dahan niya niya na drug. Inaapod sa ng pulis na haya. Ipalog ko sa pulis. Tapos ang driver nag-ibe. Tapos sasabi patok sa sidewalk. Iyo. Kasi na pag-ibaw libe. Pero dapat may magdurok na pulis. Yung matanasabi. Okay, sige tabi. Salamaton. Alright. Apudan ko daw si Mayor Hisham. Kaurunon tango niya na aga. Tagari, iguana akong nadango. Tama dapat sa mga dapat maghirero, gari, pigahanapan ta trabaho, di kaurunon ta mga tugang-an sa tuyang alkalde. Kalamang makauron tango niya na aga, ha? Yan. Nagring ang cellphone number ni Mayor.
Hisham Ismail. Yan. Ini, pagbako ini base, masimbag ini. O kung bako, pwedeng pagdahiling yan sa kuyang apod, maapkul bak yan. Grabe nga ang tiwala mo ha. Na, iyo man talaga ang nangyayari. Alam mo na. O kung bako ini, kung si Mayor, bako busy ka sa Banggi o whatever, ay, uni na si Mayor. Mayor! BP, Ay, morning. maray na agad tabi, Mayor. Pwede po maka-istudyo Maray na madali. agad po. Maray na agad tabi. Under kayo sa kuyang programa. Okay lang po sa imo. May hapot po ako. Sige po. Okay. Morning. Gari nakikig ka. Di ba po? Okay. Arog po kayo ni Mayor. Pero aram ko, gari nakaabot na po sa imo ini. Ikaw kaya ki-public clamor ngunyan na ang ini baga pong traffic situation ta sa Legazpi pero medyo ano yan, medyo ano ang tamang term, medyo gubot-gubot na po kiniit, di ba? Hindi po. Opo, ano po Mayor ang hiling mo tabi kay nita? Ako sigurado may feedback na po kay ni sa imo tabi. Hindi po. Actually, nagkigo kaming meeting with the Legazpi Traffic Management Council last week tabi. Ayan. Si Okay. Engineer Ibo. Very good. Kasabay sa tuyang Committee Chairman on Transport si Attorney Butch Lucila. Maski Opo. po si RD, Regional Director ng LTFRB. Yeah. Matarabangan po kita dyan. Opo. So yung sa tuyang papautubon, after po ki Undas. Ayun. Okay. Iyo po. Opo. Para in preparation po sa kunya na maabot na Disyembre dahil aram ka po VP na Opo. nakulong ng maabot ng mga balikbayan, bisita. Oo. Okay. So, yeah. Kaya Opo. kasabay man po dyan ang Pigadalanta na one-side parking po. Okay. Sa siyudad ng Legazpi. Sa kasentruhan, as in dyan sa Old Albay, sa likod po BP, sa likod kang City Hall, Jollibee, dyan pong side yan, one-side parking. Kasi nakulong po dyan nagbe-double parking, nagkukoski traffic. Opo. Gabos pong area, iba po kitang Pigadalan, as in, igo kita mga area no left turn tabi. Inyan. Oo. Magayon yan. Kapares po dyan sa Paghalikang Rizal, paluwas ka po digdi sa may Shell po baga. Opo. Kasi nagsaralbugo dyan ng auto. Iyo nang no left turn po. Ipaparight ni, kasi ma-left po duman Opo. sa may BDO, Opo. paikot po siya. Oo, kasi saro po yan sa nagkukoski traffic dyan dahil Yeah. gabos gusto magwala, gabos gusto magtuho, Sarabatan na. Iyo po, sarabatan. Opo. So gabos pong area na may choke point, igwa po kita dyan solusyon, kasi papautumunta po yan. After mismo kang kapistahan kang undas tabi. Undas. Ano po yun, Mayor? Gary, dry run mo na tabi? O hilingon Ida-dry run ta po. Ida-dry run ta? Ida-dry kung ano ang ida-dry run ta at Opo. hilingon ta kung anong effective. Opo. Ano man giraray, posible pong mabago pero Yeah, hilingon ta. yeah. Oo. So mga best solution, best way pinag-ulayan di kang Traffic Council, Management Council. Opo. Yan po ang nailing may pinakamaray. Wow, okay. Si Say po, Mayor, ang manginginot kaning enforcement agency ta? PNP or PSO? PSO po. PSO, okay. Para maayos Opo, sila. pero kasama po ang PNP. Yeah, Opo, iyo kasama po. po ang PNP. Na Yep. Ang saro kaya tabi Mayor sa nahiling na paminsan, although itong mga one wing ito na nailing po ninyo mahiling magkakatabang na itong maray, ini baga po na naghahazard kay haloy diyan sa mga bawal nga na area, nakahazard siya ki mga pirang minutos na, 10 minutos, 5 minutos Tapos na. salita mo po ang timbang sa imo madali man sa nangaya ko. Opo. Yan. Oo. Opo. Tapos nakaubos na kikabalang litrong gasolina sa dyan. Ano mo ang kantabi ka? Anong gari pwedeng gibuhon ka ang tabi? Well, pag tema po kita BP, Oo. higpita, Opo. minsan kaya mapagal man ang minsan kaya BP tunay man talaga. Yeah. Oo. Hindi minsan man bako tunay. Yan. So, keep on telling, sa tuyang may gusto na peso, maging flexible kita, Yeah. Yeah. dapat tapos na bagay tigagi sa diplomasya. Oo. Nga po. Yan Okay. lang. As long as may maray na explanation, nangungunta. Kung baka Yeah. maray ang explanation, same talagang nag-aabuso na permita naman sa nanailing tuman. Kasi repetitive BP, minsan ang tao, cycle man ang giboral daw. Iyo. Mapapago, maduman sa store na ini, oral daw yan na tigigibo. Tapos kung iyo ang palusot, dapat Yeah. gibon na i-penalize na po. Igo nga na kung kamidbid tabi Mayor na police, pag kan chichik na itong nakahasard nga, sir, galing nga 5 minutes ka na po dyan ay madali sa nga po, tapig halat ko si Mrs.
Pag ang lason si Mrs. ang pigahalat yor, gari minabuoton ang pulis ta. Arog mo niya ako kang kay Mrs. Batas yan, lady. Batas si Mrs. Batas yan. iyo po. Pero kidding aside, Mayor, after kang on the tabi, makakahiling kita ki bagong traffic flow sa sentro kan Legazpi, lalo na po sa Albay District and Legazpi Port area, no? Ipo, actually, DP, plano ni kita, pautubon ni bago mag-undas, kundi dahil sa fixing order na kay Pautang Ibuhon, syempre sa tuyang PSO, sa tuyang PNP, kasabay man ang BFP, Coast Guard, matabang po niya na undas na Yung mananggat, busy sila eh. Opo, sa dosing cementerio tabi. Opo. Kaya after na lang po. Opo. Kasi arang tama na data kakaya nun. Yeah, opo. Mayo, ang saro po sa nahiling na nagkakaigwapin miki traffic, ining palibot kang SM, may mga suggestion po dyan na kung pwede i-adalan, i-dry run na one way, paikot lang sa SM tabi. Napag-urunan tabi ang Mayor sa meeting nindo? Iyo po, napag-ulayan po yan, DP. Opo. Kasabay man po dyan, DP, aram mo, pero dyan nagkukoski traffic pa, so baldahan po pasiring sa Gaisano. Tama ka po. Oo, itong kantong ito, Opo. Haling Terminal. Yeah. Opo. Oo. Iyo po, alam mo, DP, iwa kitang budget naman para i-concreting na ito. Kasabay po ang gabos na mga may trains, railway Opo. na nagiyan dito sa tuwing syudad. Kasabay po dyan. Pero for next year na lang po. Pero so year, iwa kitang budget dyan sa may Bitaan side, going to Gaisano for concreting, as in dapat pantayan. Aram mo, DP, pag nag-agi baga sa railway ang tricycle, motor, auto, Ay, nako. luway-luway. So, nagkukoski traffic. Yes, Po yan. yes. Flowing lang. Opo, flowing lang. So, Opo. kasabay man po dyan, next year, VP, may budget man kita duman mismo sa may Bitano, pasiring sa sentro, duman sa Ibong po baga. Sentrong Bitano. Oo, sa may Ibong na Riles. Ito, kasabay man po ang digisa sa Kuyan Barangay 18. Opo. Kasabay man po duman sa may Bitano, pasiring sa Orosite. Lagihan, gabos po yan for next year, may budget po para sa reconcreting, Ayun. para mapantay po ito, as in ang auto, Mas madali. ng flow. Para Paminsan may pagkakataon po diyan sa tricycle, pagkabayo sa Riles nagagadaan. Pagkagadaan kan tricycle, traffic jam na ta. Oo. Nag-atras paminsan. Natras pa, paminsan. Opo. Initabi yor na tinampong minalawas sa Casablanca Suite baga, hali dyan sa may SM, luwas sa Casablanca Suite, uni bagang sa may Grace Home Builder. May traffic jam man dyan. Duman sa pinakaluwas mismo kang Casablanca Suites, itong intersection baga, going to UST na. Nagka-file up ang traffic dyan. Saro yan sa Tigiling ta, Oo. mag-one way. Kasabay po yan sa Pinagulayan. Ayun. Po naman sa may UST Hospital. Yan. Pero duman sa lugar na ito, Mayor, pero may pulis duman, maray duman ang pulis na naka-assign, pero may yaon duman eh. Na mamanehar kimaray ang traffic duman sa lugar na ito. Sa may UST po. Sa may UST po. Sige Oo. po. Tama, kasi may outpost naman kang PNP. Yeah, okay. So ano pa po, Mayor, ang gari bago na ipapractice ta after kang undas, aside from yan ang mga one way, etc. tabi sa syudad, pag-abot sa traffic? Finalize mo lang, BP. As in, ma-post man kami traffic advisory. And, Apo. I'll let you know. And para mo po sa publiko. Kasi, kaya po naman lang katawo matuod sa poon, yan ako traffic, kinaray, syempre, dahil dahil sinda tuod, once na ma-recognize sinda or maging komportable sinda duman sa route na ito, I'm sure na pawara po yan. Opo. Mayor, ang traffic light na baga sa Legazpi, para luyunan, medyo luma na, napag-urunan po na gari babaguhan o ngaya ma-repair, tabi? If you're gonna look at it, VP, Opo. kung nanta dito sa SM side, yan sa traffic lights yan, kung kang tayo na nag-andar, wala ng traffic po, wala ng traffic jam dyan sa intersection na yan. Nawara na. Oo. Dahil talagang traffic dyan, VP. At Yeah, the same time, kaulay ko man yan sa tuyang maigos na chief of police, si Colonel Domingo Tapel, sabi ko, Chief, wag mo na lang balagyan ng, minsan kaya may god naman sa mga training ko magang PNP. Ilang beses ko na nailing na pag yaon naman nagtitrain sa gitna kaya ito nagkukos pa lugi grabe so dating wala na kaya tangan enough so traffic light para mawala so traffic tapos may nag-traffic enforcer naman na nagkukos grabe ki traffic so sabi ko kang
dahil naman na mag-duty naman sa gilid sana. Yeah. Magreparongon lang kung may violate. Yun po. Ayun, Kasabi okay. mo po, DP Henry, na ano yun ang route na traffic light, sir, kasentruhan, sa may shopping 101, Opo. na pinapalsok ka naman po, ngunyan, Oo. o kaya duman na traffic light, na mag-green, after 3 seconds, Iyo. tulos. Alam ba unod so red? Opo, Oo. sa red, DP. Mag-green siya, tapos bigla siyang mabalik sa orange. Opo. Tapos, red na naman. 3 seconds lang. So, kaya po yan, pina-off na naman kasi makos lang yan kay Disquido. Well, in fact, so, amigo ko na dyan nabangga na sa iyang auto. Yeah. Dahil naman sa pag-go niya, sabay stop siya. Opo. Yung mga Iling-iling yung VP. Yeah. Kasi kung mga traffic light na dapat kaya ang traffic light tangon yan, parehas sa abroad. iyo gayon. Kung i-operate naman yan, dapat AI generated na. Yan. Oo. Iyo talaga. Nagbibilang na mismo ki volume ki auto. Yeah. Yun na po ang nagbabase ka Opo. oras. Bako na Opo. so nakastick sa oras na yan. Oo. Mayor, may mga question ang mga listeners taga sa bago na oto bagang sugari nga citizen police na nga pag may nahiling nga na violation nga sa ordinansa nga igwa nga sarong auto kinabayuhan sa pedestrian lane, may sarong auto nga puminarada sa loading area, picturean ito, isend sa kung anong database tabi nga kung sa City Hall, baka po pwedeng maadalan ini na question na ini. Gan pigigibo man tabi sa upload ini Mayor, naro ganing sitwasyon. If pwede yan, VP, pero mas magayon, sabi baga, actual. Yeah. So, pwede Video. ang mag-post ki hotline, Oo. PSO, yan po, ang pwede nang report ang tulos para Yan. on the spot na dako po na sa yung titikitan. Yan po, mas magayon siguro. Opo. Kasi aramtaman, VP, pag mataram sa tao, kung sigurado ka ngayang uwin ngayong oras na yan, so tigbabayo lang. Ano mo naman, VP? Mga madunong pa ka. The usual. Oo, madunong. Sabi baga, innocent until proven guilty. Yeah. Oo. Na-prove mo ngayang yaon nga ako duman, once na violate mo. So, mas magayon, Oo. post kita kay hotline na lang, Yan, PSO. yan, Kasi oo. maduman tulos, pagka-upload sa inda, maduman tulos, as in titikitan. Yeah. Ibang violation. Okay, very Yes, good. Para po gari mas madali makaabot tulo sa tuyang mga otoridad. At the same time, warang question mark, Oo. warang gap. Yeah. Opo. Opo, okay. Mayor, yung masana po, pwede ako yung mag-volunteer dyan mag-attend dyan sa Kwanindo, Traffic Consultative Council. Paano kaya, sa mga feedback ba kan mga listeners gari gusto kong ipaabot yan kay personal, baka pwedeng makatabang Sige, sa mga commons, VP. mga Tama kwanta. na, makatabang yan sa tuya. Baka Hingin makatabang. naman ako, Opo. sumasunod ning traffic management council. At least samang feedback kan tawo, maibusis ta dyan, maihatod ko sa Indo, at least baka lamang pwede, ma-consider, magayon ang pagtatarabangan po niya to, mapakalit ang traffic situation sa tuyang Hindi ko na syudad. i-consider, VP. Ilalog pa ka sa grupo tabi. Ay po, garo-arog kaya. Di man pa akong plano sa syudad. Di man pa akong plano, matabang sa Pero VP, kung may plano ka. No. Pero kung may plano ka, pwede man. Matabang man sa ako. Paano kaya? Kadakon sa kong feedback na pigasabi. Digdi, halos sa listeners At least may send ko lamang po sa during formal meeting, di ba? During formal conference. VP, ang traffic baga, may good effect and bad effect. Yeah. So bad effect niya dahil nakaabala kang tawa. Pero sa good effect kan, gusto sabihin, Yes. magayon sa ekonomiya mo sa syudad mo. Yes. Kaya Totoo lang, yan. mo talang i-manage and i-regulate ang tol-tol. Iyo. Opo. Batang auto mo So, yan. I'd be truly happy kung makatabang ka man po. Yeah, opo. Batang bagan auto mo yan yun. Madali mo sa nabakalon. Zero down Tama payment ka. na pati. Kaya mauto na sa palibot Zero ay. down payment, tapos 14,000 pesos lang ang Yan. bulan for 5 years. So, dakulo lang may auto. Okay. Okay na po ako sa traffic unless po na may kwan ka, maondas baga kita. Ano po ang plano ta sa syudad tabi? Regarding ondas, preparations. Preparado naman po kita. Ikaw na po kita mga designated areas, lalo-lalo na so pagkaagtaki mga uniform personnel, kasabay mo po ang gabos na uniform personnel sa 12 na sementeryo. Apo. So kung yung pakiulay lang, mag-park po sa tamang lugar kasi baka mag-cost man kita giraray piled up na traffic giraray po. Yeah. And syempre, kung posible, ngayon man magpabuyong naman sa may sementeryo. Baka mag-cost kiyo. So dahil lang po magdaraki, Tama. parundom ko lang po giraray na mga sharp objects, dahil po magdara sa sementeryo. At the same time, dahil po magdara ki baril.
Yan po. Yeah. Maski lisensyado ang sa Indomadil, Apa. iwasan po na dahil po magdara sa loob. Yan po ang sa kuyang pakiulay naman sa meeting. Apo, okay. Mayor, salamaton po maray sa pagsimbag ka na po kung na agatabi. Ingat ka mo, Pinwe. Okay. Salamat po, VP. As in, mag-irelihan po kita sa Traffic Management Council. Apo, thank you so much. Mga tugang Mayor Hisham Ismail kan sa Tuyan Syudad, may kinaharaman sa bagay. Ako pig-volunteer ko na ang buhay ko. Gusto ko talagang makakontribute. Pig-volunteer ko na ang buhay ko. Gusto ko talagang makakontribute dyan sa traffic management. Kadakol ka mong feedback na pigya sabi sa kuya. Dahil ko man masisiguro na may papaabot ko yung gabo sa pagi kang radyo. Di ba? Ako, kinapalang ko na sa pando, kung ma-volunteer talaga kung mag-member kang council, para sa feedback tabi nindo, may paabot na dumang personal. Pagtarabangan ta po ini, sa tuya bagaan syudad. Dahil mangki kung ano ang purpose taman sa matabangan ta na mapakaray kita, mag-contribute kita kan sa tuyang mga ide. Okay, hello, good morning. Hello. Yes, sir. Good morning. Morning, sir. Oo, maubaw na ako ta. Nag-volunteer ka na. It's a first step. Iyo ba kami? Anong first step na sa latusonta ka? Gusto ko magtabang. Wala man kita dyan, Kiko. Pagtabang. Pagtabang. First step na magtabang. That is, ano kung mga feedback ba ganindo? Dahil ko man sure na Tama. nakakaabot sa nagkiubos, inunot ko yan, ipapaabot na during the meeting, di ba? Yan. Magayan yan. Opo. Isabay mo na ining observation to BP. Yeah. Inot, sa mga pagdiskuter nindo. Opo. Hindi ko na objective ka mga plano. Sorry pare. So, ano eh? Sorry. Objective ka mga plano. Ano objective niya? Tatama one way ka digdig. Ayun. Oo. Niya tatama towing ka digdig. Tatama clam ka digdig. Diba? Yung objective ta, example, yan, ikaw ba kitang pigapod niyan yan na phantom traffic jam. Ang phantom traffic jam, pag nag-preno itong sa inutan mo, mapreno ka, sunod-sunod. Iyo, totoo pare. Ang ending ka yan, slow moving vehicle. Pag abot ko yan sa puro, traffic jam. Okay. Diba? Inot yan. Pangdawa, ano ang objective kayo ng pag-clam? Yan. Natamaklam ka. Yun man gira-raise obstruction. Yan. Clean mo yan. Tama diba? ka. Dahil nawara sa obstruction, meaning, nagkukos mong girara itong traffic. Pangdawa, nagkos ka din kulog payo, duman sa tagsadiri kang auto. Diba? So, objective. Kung ang objective is ma-clear ang lane para smooth flow ang vehicle, duro-diretso, mayo dyan na aramon mo na kung pwede pakiulayan. Pwede itong sinabi ni Mayor na pag pinakiulayan, timbangon. Subjective ba yan? Subjective ba yan? Subjective ba yan? Dapat pagbawal. Bawal. Ngunyan, para makatabang ko naman sa tao na pinagbabawalan mo, maglag kaning lugar para duman sila magdumanaw kung kahit kung anong magpalanpang, digdi ka. Yeah. Nasabutan ko ang punto na ko tama ka. Alam ba nga klina mo ito? Imbes na, alam mo nga makaka-jam lugudan dyan, baka kung magbugta kidagdag na mga signages, di ba? Yes. Clamp, may no parking, you will be clamp. Arog ka yan, di ba? Arog ka yan. At the end of the day, taday ka mag-towing na nagdilibot na sa nang sige na sa nang libot kaya pag nahiling dyan may nagapal sa no parking, puruta na yan, dara na yan duman sa pulot. Okay. Diba? Yeah. Kasi kung mahiling nindo, nagibot na yan. Yeah. Iyo. Duterte time. Iyan ang pigasabi ko, amigo. Duterte time kan sinabi ni Digong na deng parking sa gabos na tinampo. Nakasari ba kagabos na auto pare? Di ba? Pati sa kapitan, paglaw mo ginigo yan, maninindog ka sa DOLG. Very clear ang objective ka ito. Baga. Mayo ka itong intervention ang mga kung anong intervention. Very clear ang objective. Exactly. Clear the road. Opo. Diba? Yung So, baga. ka mag-clam dyan, dapat nag-clam ka dyan, hindi mo ang cleaner sa road. Okay, magayon ang sa imong punto, migo. Tabi na sa butang ko. Clear ng road. One time nga may sinimbag ako na obstruction. sin man niya kami mapark dahil maki-parking area. Ay, nga ko, ma'am. Iyan ang hahanapan May mo sa sinimbag ako ng 2028. ginasarong nga ko, ma'am, pasensya na po. Paano ba ganun digong nakasaray gabos na auto pati banggit Yeah. parking sa tinampo. Tama. Nato nagibuta ito. Correct. Sabi So, sa ko. dapat
ako, medyo okay pa na interview mo si Mayor Soria, pero dahil ko nagkukuha sa iya, so clear instruction and pag-abot sa traffic. May sa namigot ta, after kang undas, ma-interview naman kita. Dumanta na himay-himay yun, yan nakatuyo ha kaya. Clear na road. Diyan na, next week after undas, yan naman, apulanta naman si Mayor, yan ang himay-himay yun. Itong mga good point. na leader dyan sa City Hall na supportadores niya, iyo ang mag-iisip kung paano yan i-implementar na yung construction dyan. Okay. nag-declare dyan. Opo. Okay. Kasi kung ang leader masabing, sige na, pasensyahin ang una yan. 70% kang Pilipino, pasensyahan. Okay na. Salamat. Pasensyahan pala. Bye-bye. Thank you. Pasensyahan pala. 70%. Pasensyahan na. Salamat. Ipaugma mo naman ako. 8:25 oras sa Pilipinas. Ay, giri may bisita ako sa luwas tabi, Noy. Shara, giri may bisita ako sa luwas na nakasando. Midbid ko ito. Patukaw daw tabing madali lang ha. Tama interview kaya ako madali. So, pugi dyan. Ikaw ko na lang dyan na pugi na nakasando. Madali lang nantig ha. Kasunod-sunod sa istorya tango niya na pagka. Nasa linyaman si Joshua Bino. Iba po si Reverendo Padre. Reverendo Padre Remigio Domino, Executive Director, Center for Spirituality and Mission, kan Divine Word College sa Legazpi. Joshua? Hello. Come in, Joshua. Good morning. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Opo. Sa dagdag na itong baratayan, ako digdi sa Divine Word College of Legazpi. Dahil ganyan na pagkaaga dito, nakatalaan nindang ipresentar. So, resulta kan kinundusir nindang survey. Ano? So, resulta dito, Henry, kan kinundusir nindang survey. Ang survey na ini-DP Henry, digdi maaraman kung ano sa mga concerns, issues na nagbubutwa. Halimbawa, digdi DP Henry sa Legazpi City. Dako lang tabang ini, at least ini ang pwedeng maging basihan kan lokal na gobyerno sa pagbibo DP Henry ng mga programa o kaya proyekto para sa pagpapauswag kan na syudad ng Legazpi. Manulain na mga topics ni DP Henry. Ano tabing survey, Joshua? Pakiulit daw. Kusog-kusog daw tabi, Noy. Jerome, sa monitor, kusog-kusog daw tabi. Anong survey tabi, Joshua? Nag-conducir si DP Henry na survey. Maaraman duman kung ano sa mga concerns sa komunidad DP Henry. And so result, representar ko niya na pagkaaga. Kumbaga, pwede ning maging basihan kan lokal na gobyerno sa pag-gibo ng mga proyekto, programa, ano ang mga kaipuhan, solusyonan dito sa Legazpi City. Nagkatirang mga topics sa DP Henry, economic issues, social issues, political issues sa DP Henry. And kumbaga, maganyan na pagbasihan ini na direktang hinapot mismo din sa survey sa mga residente digdi sa Legazpi City kung halimbawa kumusta nga sa Indo ang performance ng city government o kaya kumusta nga sa Indo ang domestic violence, ang insurgency at iba pang mga bagay tayo dito. Ipapaliwanag yan sa kuya ni nagmadali si Father. At least maraman sa pinaka-overview sa ining aktibidad and sa objectives na DPHD po na pagsunda nagkondusir sa series sa ining survey. Actually, invited din so PNP, invited din so city government DPHD and halfway. O yun lang po, Father. DPHD, kaya ko na si Father Remigio Domino. Remigio Domino. And Executive Director, Center for Spirituality and Mission. Father, si DP Henry po ng DCGP. Father, magandang umaga po. Umaga po. Padre, si Henry po ito sa DCGB Legazpi. Yes. Father, maraming salamat po sa oras po ninyo. Bicolano po kayo, Father? O Tagalog? Bisacol. Bisacol. Okay, you're from Sorsogon pala. Anyway, sir, pwede po Padre maaraman kung ano po ang objective ng ginawang survey at bakit po ito ginagawa ng Divine Word College of Legazpi?
Sige po, bago ko po simbaguhan para mas malinaw siguro, itong USAID ng Amerika, it was in the project change na nagpupundo sila tanganing matabangan ini mga LGUs for their improved services sa mga constituents. Ngunyan, nag-avail kayo ng programang nini ang Holy Name University sa Bohol. It's a sister school. SBD man ang nagpapadalagan kayo ng eskwelahan, university. Tapos, for 27 years na silang naligigo kayo ni. 27 years na. Ngunyan, nakaaging taong, sige-extend din din sa manlain-lain ng mga other institutions. And last year, napili nila ang Divine Word College of Legazpi na maging partner. So we had our training. We started with agenda formulation. We invited yung mga different agencies, NGOs, at saka yung LGU para sa agenda formulation. Yung mga hapot na bako man kami ang nag-ibo, kundi halig sa mga senda kung ano mga concerns ang buot nindang tawanin na pensyon. Ngunyan, ang objective talaga kainin is to improve government services or other services through feedbacking. Kaya nag-survey kami, tig-interview sa mga tao, tanganing may paaram sa LGU and other agencies kung anong mga concerns na pag tinawanin din na pensyon, na sinaglibo ng solusyon, ma-improve ang ano ka mga tao services. I see. Okay. So, involved po din padre ang mga, tama ba, ang government performances kan mga local officials ta? Ano po? During the survey, kasabay po so gari Hindi po. performances kan mga local officials ta? Igwaman pong mga hapot. Hindi po. Regarding dyan, ano po? Ano po ang sakop kan survey padre? City, municipal, or kasabay po ang province? Sa ngunyan, ang Legazpi City sana. Ayun. Pero yung mga concerns, mga questions, ay malawak ang sakop niya. Kaya ngunyan na daw sa public presentation, i-imbita niya mong gabos, including universities, media, uniform personnel, tsaka mga private institutions and LGU units. Ano pang survey padre? Kwan ba? Qualitative or quantitative ginibo, tabi? Yung ang survey, ang methods po na ginibo sa survey? Interview style? Interview. Yung survey po na ginamit na, yung methodology po sa survey, ano pong style ang ginamit? Qualitative. Qualitative. Okay. At least mas madali po sa mga respondents. Ano, padre? Sige po. Okay. Padre, good luck po ha. Gari, sa mga schools, kamo lang po nadadangog ko na nagigibo kayo. That is a good feedback para sa mga nakatuko sa pwesto na maaraman kung ano tabi ang question o reaction kang publiko regarding po sa mga dapat gibon sa tuyang syudad in the future. Sige po. Dipisilon man nga na inaragihan niya. Pero very challenging siya. Pero realize mong you are an instrument. Bringing to the leaders the feedback of the people about their situation. Ang aning ma-improve man, matawanin na tension is fulfilling them. Okay. Padre, good luck po maray ha. Congratulations po sa Divine Word College of Legazpi. Salamat. Good luck po. Alright. Thank you. Joshua? Alright, si Father Remeo Domino na Divine Word College of Legazpi Pabellon. So nagtatanong ito mapuuna in public presentation na resulta Pabellon Henry kan survey and malitit nang nag-abot din sa mga invited guests. Mahilaling na itong taga LG Legazpi. Mahilaling ko na si taga Legazpi PNP and iba pang mga invited guests Pabellon Henry para maipresenta sa ito resulta ka na survey. Ano sa mga concerns na pag-alihan kan komunidad Pabellon Henry at least ang maging basihan para sa paglilog ng mga magagayon ng mga programa and proyekto na mapakinabangan kan mga tao. Okay.
So yan depende na sitwasyon din sa Divine Word College of Legazpi. Josh Pabino, DCGP. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. 8:37 oras po sa Pilipinas. Magbabalik po ang hapon. Makalipas kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo.
Generica Drugstore is an accredited PhilHealth gamot provider. I-claim ang libreng gamot nyo sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Para sa listahan ng participating stores, pumunta lamang sa official Facebook page ng Generica Drugstore. See posters and flyers for more details. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number GTI-R05 MP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tabaco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang 10 minutos tabi bago magabot ang alas 9 ninaga. Dito po sa inyong programa nga napot sa DCGB. Report tayo, hali po dyan sa luwas. Kasabay si Karen Ala. Karen, good morning. Yes, VP Henry. Para follow up namin na nagtuturo lang na ang erythropoietin as injecto sa dialysis. Ngunyan VP Henry, sigun kay Claudette Buqueyo, ang Hospital Monitoring Focal and Provincial Health Office, ang sinabing may responsibilidad sa iyan, iyo ang hospital sa pagsabing ang procurement ng mga kakulangan ninda arog sa mga bulong na pinagagamit sa dialysis sa ospital na ang parte asin trabaho sa ang sinabing ang trabaho ng Provincial Health Office, iyo ang mag-supervise ang purchasing sa ospital. Ngunyan tabi VP Henry, sigun man kay Madam Grace magdamit kan Provincial General Services Office, pareho manapayag na ospital ang talagang dapat nang nag-aasikaso kaan, lalo kung procurement ang uroron. Saan purchasing kabida VP Henry, maagi na sanaan sa Bids and Awards Committee. Kaya ang konstruksyon kang parehong mga opisina, bid ang talagang may responsibilidad kaan
sa tinda, matrabaho ka ang pagtuntog kung ano man ang mga kagadan. Ano ko yan tabi Henry? So palawanag ka na duwang opisina. Kaya ngunyan, gustong i-clarificar ka ang duwang opisina. Diba data Henry, may delay lang sa procurement ninda. Yan tabi Henry. Alat ko na, ha? Alat ko na. Anong trabaho kang PHO pag-abot sa araw ka ng mga procurement? Ang sabi ng Henry, Anong sabi kang kauron mo, si ito? Si Madam Claudette Buqueyo. Claudette Buqueyo. Anong sabi ni Ma'am Claudette? Di man sin David Henry nalabot sa procurement at sa purchasing. Pag-supervise lang sabi Henry. From the word supervise, di ba, garap parte kang trabaho, nag-supervise ito, nangyari, dahil nga kabudyang kiarog kaya? Actually, pinagkarama naman yung ospital na antisiparan ang bagay na yan. Sadyang sinabi na talagang madali talaga maubos ito pakundakon ang mga nagda-dialysis. Kaya ngunyan, ang ospital ang talagang may responsibilidad daan na antisiparan itong bagay na ito, mag-procure na kiatap pa. Iyo sabi bitan niya ang payag. Sin ka pwede na nga mag-apo naman sa opisina kang GBDAP, i-reminder din na palang kamo kiarog ka ini? Sabi dito, Henry, iko-coordinate danin da, pero makikipag-ulay da siya duman sa hospital, tangan magkalinawan sinda. Actually, dito, Henry, kan balik-balik akong nag-aputaan, halos kumiling mo, dari yung ideya talaga sa hospital, kamatatandaan, sinabi na kang provincial health, di man kami mostly nakakaaram kan mga siring ka na bagay. Actually, sa hospital na talaga, ang bagay na iyan, responsibilidad na ninda yan, pako na nga yan sa muya. O di, mabalik kita naman sa kay Jimmy? Opo, Vic Sa Henry. hospital ang ma-follow up? Opo, Vic Henry. Okay. Tangon nga, sabi, ang gigibo ninda, magibusin da ki purchase request, isusumitor digdi sa Provincial General Services Office, mapirma si Governor Rizal, saka maagi sa proseso, arot kan biting, kung tiraan ibigit. Iyan sabi Vic Henry, ang sinabing proseso. Kaya balik kita duman sa ospital, sa iyo man lang gitan ni, pareho man sana, ang paliwanag ng ospital, ay kan Provincial Health Office, sa bagay na iyan. Okay. Iyan, Vic Henry, ang report, sa Provincial Accountant Kuya. Ano ko napudang tanak ni si Gobernador gayon? Kaya rakman kan mga... Kaya sabi Vic Henry, actually, na narespertado, manakulang sa fondo, hospital talaga, ang dapat mag-procure. Okay. Yung Vic Henry sa area sa Provincial Accounting, wala na naman story, pero pinagpa-follow up sa ito, sige taman ng follow up sige, kaya konta lang makuhaan, opisyal na payag sa Provincial Accountant. Okay. Suhiya, ano na Suhiya? Yun ang Vic Henry, pinagpuproseso pa pero dapat si Provincial Accountant ang makakaram na kaaluyo nun. Iyo dapat ang kwantang simbat. Sige. Okay. Dahil pa ako rin dito, sabi may inatindaran da. Karan ala, dito niyo. Sa kamaga. Paano na yan? Jimmy! Balik sa imang bola, Jimmy! Pero i-text ko na si Gob. Tataw na. I-text ko na tabi si Gob. I-text ko na tabi. Kadakul-dakul kan trabaho kan gobernador. Pati ni isterbunta pa kaya ang gobernador. Na, pangini. Kadakul-dakul tabi kan dapat na ano yan Kadakul-dakul kan pigatrabaho kan gobernador pigi-isip para sa pasayang liderato. Pati na sa ang pag-purchase na iyang kang ang pagbakal ka na ano ito. Pupuwitri ano ito. So sa pigagamit sa pagdialysis. Isturbong tapananggad ka ng gobernador. Ano ba yan? Ay, nako. Paano na? Ayos. Pangyayari sa Mauraro. Alright, 9:05, 5 minutes bago po mag-abot ang alas 9, ninaga. I-text ko na lang tabi si Gob kaya. Tama, ano yan, patungkol dyan. Kung dito na ipaabot sa gobernador, baka dahil, imagine 1 month na, ano kaya ka ng background kang istorya, ano? Tabi ka mong nakaantabay. Kasi bago, nag-report si Jimmy, ano mo si Jimmy nag-report? Sa morning hearit program ta. Nag-report siya na, susaro mga tugang na, naulit sa problema sa JBDAP, naulit tabi sa problema. Good morning tabi mga bossing. So mga satuyang mga bossing dyan sa buda mga
mga amigo, dyan tabi sa J. Bidap. Ay maray pa apudan ko si Dr. Kwan. Ipaabot ko kay Dr. Kung di ba na ang head mo yan dyan tabi sa J. Bidap. Ang report ni Jimmy, itong saro na klaseng liquid na pigagamit mga tugang sa pagdialysis na nalingawang kusungaran, tabi na basta pupuitrin something, may araw kaya. Pigagamit sa pagdialysis. Ngunyan, ang report ni Jimmy, ito tabi, day ng supply nin almost 1 month na. Kaya, nagreklamo sa mga nagpapadialysis. Kung naman pigkukuha ito na dialysis requirement na ito. Kung naman pigkukuha, mga tugang, ang nangyayari tabi, siyempre, ang assumption libre, ta government service, madialysis sa JBDAP, kasarabay ito. Ngunyan, tandain na ito, almost 1 month na, sabi sa report ni Jimmy, tabi, ang nangyayari, pag mapadialysis ka, ang mabakal, sa pasyente. Ang kantidad tabi kaito na bagay na ito, 700 pesos kada saro. Dahil ko aram kung sa kada dialysis, sarong kay po na arog kaito. Kung 700 pesos, medyo magabat-gabat ini, mga tugang, sa mga kababayan niya to, na medyo kapos sa pagkabuhay, na nagsasairarom tabi sa dialysis. O yan tabi ang concern dyan sa dyan tabi sa Josepina Belmonte Duran. Di nga niya, tasabi, di gidaayan sa Kapitolyo. Ito palan, sabi sa informasyon na naresibita, sabi ni kay Karen, sa hospital na po may direktang access para mag-purchase ka yan. Hello? Hello, Sir Hen. Good morning, boss. May share lang po sana ako. Opo, go ahead. Hindi naman sa for sale na magas ng NFA mo niyan. For sale na? Bagas. 20 kilo. Opo. Nakabakal kaya kami, pwede na kaya ang PWD, citizen, 4-piece member, basta po yung mga IDs. Ayo, sir. Programa ba ni PBBM yan? Manangga, tama? Ongoing na po. Nakabakal na po kami. Ongoing po. Baka po, nakatabang labang sa mga kaiman mo ta. Oo. Magdarahin lang po ang ID. ID? Opo. So, ID po kang senior. So, ID kang PWD. So, ID kang 4-piece. Opo. 10 kilos per week po yan, sir. Oo. Saan po, sir, pwede mabakal yan? Sa NFA po. NFA? Opo. I see. Okay. Digdi sa NFA, Albay? Digdi po sa Ligaspi po, Iguana po. Ay, very good man. Magayunon man. Manggura ano tabi ang per kilo? 20 pesos per kilo. 20 pesos. Pero pong kada kilo ang pwedeng mabakalkan kada beneficiary? Ang sabi po ninda, taragbakal po kami, 10 kilos per week. Okay, oo. Bali po, 10 kilos lang yan. Next week naman 10 kilos. Another 10 kilos man. Kumusta, sir, sumagas? Ay, sir, so mga trip mo mga magayon, kasing gayon ka to. Ay, wow. The best adi. So, ang pwede bumakal, PWDs, senior citizen, 4-piece. Ano pa tabi, sir? Opo, sir. Oh, magayon yan, basta? Tricycle driver. Ano po? Tricycle driver. Tricycle driver. Jeepney drivers. Jeepney drivers. Opo, basta po may mga IDs po. Kasi nakapatoda. Ay, bagayon yan. Sumadaman lang sinda sa NFA, Legazpi. Opo, sa warehouse po. Sa warehouse. Digdi sa Legazpi Port? Opo. Anong oras tabi sir nagbubukas? Ba nagsara? Nagbakal po kami, sir. 8 o'clock to 5 o'clock Sunday. Okay. Very good. Magayon yan, ha? At least lamang, makapag-abot kang panahon, bako lang ang makabakal sa mga iyan na sektor. Gabos na kita, makabakal na kaan, di ba? Sana po, tangaling so, pagpa-ireskwela mo, huwag katarawan mo. Lalo sa pagpa-college mo. Migo? Pero nato ko lang. Okay ka na, tabi. Latusunta ka na. Nato ko lang ka rin, no? Gari, di ko na halon suliwoy. Natitikog ako, Migo. Natitikog ako. Baka lamang mag-abot ang panahon. Gabos na pwede magmakal. Sure. Magayon po yan. Magayon yan, ha? Okay. Salamat, Migo, sa informasyon, ha? Salamaton.
Salamat po, sir. Opo, salamat. Magayon ini na informasyon kan sa tuya tabi na listener. Di. Yan baga, in fairness ka sa tuyang presidente, programa tabi ni PBBM, mga tugang na gusto niya ki baratong bagas, pero yan po designado lang sa iba-ibang mga sa iba-ibang mga sektor tabi kan sa tuya na komunidad, mga tugang ang pig-prioritize mo na. Okay? Good morning tabi, happy birthday kay Lola Elsie Bilaro ng Barangay 27, Victory Village from Rems. Yan, happy birthday po Lola Elsie Bilaro diyan sa Barangay 27. Hello? VP. Yes sir. Morning. Good morning, Tabi. Opo. Total, nag-volunteer ka na baga duman sa traffic management. Namamember ako, may sabay ako. Iyo, Tabi. Pwede, Tabi, na kaya ang nadadamog kaya kadaklang ka mga programa na tigaplano is physical. Physical? Meaning? At saka administrative. Okay. Gusto sabihin, so physical, ang mga tinampo, signages. Opo. Anday ko po nadadangog itong how to improve the attitudinal problems ng drivers. Attitudinal problem of? Drivers. Yung mananggad ni ano? Tabi ang importante yun. Yung mananggad na yan na sumingit sa nailang na nakapilad yan na piot, masingit pa. Tabi, so how do we change or improve the attitude of road users? Magayon iyan, Migo. Sige, note ko daw yan. Iyan importante mailaog duman sa traffic management. Opo. Kasi kada kulang kan mga discussions, kada kulang kan mga recommendations, dahil ko nadadangog yan. Yeah. Okay. Makagibo ki programa na pwedeng makatabang sa paagi ka yan. Yeah. Good. Okay. Noted, Migo. Salamat. Noted. Thank you so much. Yung mananggad ano? So? Say mo. Saro na ako sa mga boto pirmi. Pig, adalan ko sinakumalin niya. Pero, kasabago giti, sa interview mo, si Mayor, may saro akong day na yun ang dumaan. Arin dumaan. Ilinuwas mo sa tamang rason kan nagpaparking o nakahasard. So, ngunyan, iyon na itong gagamito na rason pirmi. Yan niya si Mrs. Sige. Mrs. mo pala. Pati ang nagsisita, nagtataraki. Nagtataraki, kasi gibo-gibo naman. Ayun, tabi. Sige, medyo salamat. Ayun na. Uli. Okay, alas 9 na palan. Mapaaram na ako. 9 o'clock na palan. Mapaaram na kita. Pasensya na sa ibang mga text Good morning tabi kay Father Domino. Sabi ng texter natin. Good morning sir, nataday ginibok ang city ang alternate route utong sa Bitaano may side kan China Bank Savings lusot duman sa may Legazpi Garden Hotel lusot po dyan sa may tinampo sa Fatima Church. Yes sir, adalan ta po yan ipaabot tayo yan. Pwede sa lane sa may civil service po sa Rawis di Pisilon Magbalyo sa tinampo sa kaharap ng Legazpi Public Market. Yeah, okay. Dapat may pa-premyo ka sa the best participating GB caller tabi price ita very quarter. Ganahan po kayan mga caller mo ika na tabihin bala kumpira ang kota kan pagapod. Yes, okay, sige. Good intention Henry M. Makatabang ka sa syudad ni Legazpi, boda sa iba pa. Very good ang naisip po na mag-volunteer ka duman tabi sa City Consultative Council sa traffic. Diyan ako sa imo saludo taday kagapigihiling na politika basta makatabang okay lang. Ibaga, mata magpariling kita kan politika kon sayon kita politically affiliated, di ba? Sisan binorotot nindo binorotot tapakan minaging aldaw. Importante makatabang po kita, Good morning Henry M. Saludo pa ko sa imo sa pag-volunteer mo duman. Good iyan na ang feedback me may paabot po duman kara Mayor Hisham. Aram ko po na ika po talaga ang tunay. Salamaton. No politics at all. Yes, salamaton po. Okay. Bye-bye. Goodbye. Mabuhay.